Di nyo ba siguro nahalata, oh? Bagong chupet tayo, mga kalabarkada. Ay, ito yung in-order ni Mrs. Labs. Sandi kakbay? Dito. At bumagsak mula sa taas na 40 feet. Mana? Hindi naman siya nagtamo ng anumang galos matapos mahulog sa lawa. At So yun, what's up mga kalabarkada? Andito naman po tayo sa Magandang hapon sa inyong lahat, mga kalabarkada. Bali, ang vlog pala na to, o ang video na to ay may in-order si Mrs. Tignan natin kung totoo ba yung totoo nga ba na i-deliver dito, kasi may sabi namin pwedeng i-deliver. Eh, nagsasabi siya deliver daw plus, ano sabi niya ba? Plus gasolina. ito naman. Deliver pero nanghihingi ng gasolina yung delivery rider. Titignan natin kung totoo nga bang i-deliver niya yung items. Pero hindi pa yun bayad. Babayaran pa lang, cash on delivery yan. Ano yung item na yun, Dade? Hindi ko alam kung ano yung order ni mami mo. Malalaman mo mamaya. Di ba, be? Okra yun, okra. Nag-order. Mamaya pa siguro yung darating. So, antayin natin. Ang oras pala natin ay 5:20 ng hapon. At katatapos lang pala namin ni Mrs. Labs na ito, naglilinis kami dito. Nililinisan namin itong bakuran namin dito kasi magtatanim kami dito ng mga okra, ampalaya. Ano pa yung ibang itatanim natin dito, be? Be, ano pa yung ibang itatanim natin? Red horse pang ano tagay. Talong pa? Red horse daw pang tagay. Ha? Red horse daw pang tagay. Ay, red horse pang tagay? Ba't hindi mo pa samahan ng manok pang pulutan? Hindi papaya. Kasi yung, siyempre, mabubuo ba yung tinola pag yung papaya sa yote? Siyempre, parang May tanong ka na kayong papaya, ayun, oh. Sa likod. Ayun ang mga kalabarkada na. Naglilinis kami dito para matamnan pa namin dito. Para kahit nasa gulay lang tayo makatipid, pwede na. Pang ulam. Ayun pa oh, yung ang Oo. tawag yung Daddy, talbos ng, ay sorry Daddy, talbos ng kamote. Ayan guys, Ito hindi pa namin natapos dito, pero doon, banda doon tapos na. Ito lang yung hindi pa natapos. pabukas mo na yan Daddy. O, antay-antay natin yung delivery, mga kalabarkada na. Oh, di nyo ba siguro nahalata, oh? Bagong chupet tayo, mga kalabarkada. Bali, nagpagupit na ako kasi dumadami yung kon ko dito, oh. Tingnan nyo. Nilagyan ako ng gamot. Ay, yung umatake yung allergy ko. So, kinailangan ko nang magpagupit. Kumusta naman kayong lahat, mga kalabarkada, no? So, lahat pala ng mapapanood nyo ngayon sa vlog ko about sa buhay dito sa isla ng Anda. Kung paano yung diskarte namin ni Mrs. Labs. Diskarte naming mag-asawa. Yun. Siyempre kasama ko na si Mrs. Labs kaya na mag-vlog. Alright. Tatapos lang ito namin nagmerenda. Nilagang saging tapos kape. So ayun ang mga kalabarkada yung yung magdi-deliver. Lumampas na siya eh. Tingnan natin. Tingnan natin doon sa labas kasi nandun sila eh. Ayun na, lumampas na eh. Ayun na, lumampas na yung magdi-deliver. Lumampas na siya dun sa dito sa bahay. Antay-antay natin. Babalik naman yan, babalik yan. Ayun, tumigil sila doon, oh. Tumigil sila. Ay, hindi makita eh.
Ay, kayo ba yung kukuha ng print? Ay, andun piniprint pa. Ayun yung mga magdi-deliver. Lumampas na sila sa bahay. So, ayan na. Ang mga estudyante pala mga kalabar ka no? Di mo na. Ayun si Rotmark. Antay-antayin lang natin, no? Antay-antayin lang natin. Hindi na kilahin. Ayan na sila. Yan. Ito na yung mga... Ito yung in-order ni Mrs. Labs. Sandy Kakbay? Dito. Ito na yung in-order namin mga kalabar kada. Okay lang boss, vlog. Okay lang po. Ayun. Thank you. Pero pwedeng matesting muna. Opo. Ito yung in-order ni Mrs. Labs. Pasok muna kayo dito sa tabay. Ay, kuya. Hey! Di ba ikaw si Rotmark yung nagkukon ng mga motor? Oo. Sige. Doon na lang sa loob pa rin. Motor nyo rin mag-order ng motor kay Sir Rotmark. Ayan o. Marami po. Sa loob na lang po. Try muna natin. Ayan. Saan yung pinito sa kami? Dito na lang. Saan i-try ba? For the box eh. Dito na sa loob? Eh, alam mo, bipitin mo to, nandun yung tina niya, oh. Ay, sige, dito na lang. Sabihin mo, dito na lang. Dito na lang, boss, oh. Boss, Ay, dito na lang po. dito lang. Sino mo na ba? Kasi nandito, ay. Dito yung antena eh. Ato, tigisa kami. Ako na lang po. Ito kuya. Ay, may remote ba to? May remote po yan. Meron. Pero hindi na rin yung magagamit yung remote niya kasi ako na ba yung... Pwede ko makuha. Ako na ba? Makamit na. Ang screen mirror niya. Oo, ano to, smart TV naman. Ano to? Bakit Astro yung nakalagay? Astro yung brand niya. No. Pero kailangan mo ng board ng Android niya kung i-smart TV niya siya. May Android niya sa salpak dyan. Yung gumakaana naman. Wala po. At bumagsak mula sa taas na 40 feet. Gumana. Hindi naman siya nagtamo ng anumang galos matapos mahulog sa lawa at masagip ng isang nakakita. Sinuspindi muna ang lahat ng rides sa amusement park habang nagpapatuloy ang investigasyon. Hindi naman yan. 2 weeks warranty po siya. Ano tayo nyo ah? Pakitang ka lang. Pero hindi wata naman pira yan. Pero 4 months siya tao talaga. Mm. Sila niyo. Puro man ako tama ng kamit. Yung bala na din nila ko. Ay. Siyempre kasi ano yan? Siyempre gawat. Ay. Siyempre no, ano yung gawat? Ano yung talaga ilako? Ano yung log yan? Isa rin pa rin. Bumili na ako ng brand niyo kaya. Ano problema dyan? Ako yung nagchat sa'yo nung nasa ibang bansa, nasabi ko. Opo. Oo, kaso nag-brand new na lang ako. Wala nang problema. So, kasi sabi ko, kakabitan ko na rin lang ng kwan, ng yung parang karong. Oo, maganda po. Yun sila boss, yung nag-deliver. Si Rotmark pala, siya yung nagkuha ng motor. Ilalagay ko sa description kung gusto nyo mag-order sa mga taga-anda dyan. Maraming nag-vlog din sa akin. Ha? Maraming nag-vlog na rin sa akin. Oo. Taga-Dasol, ganyan. Tingnan nyo na lang po yung page niya. Oh, may page po ako. Oo. Po sa ano. Repo, Roty Mart Repo. Right out Yun, below. try nyo. Pero lalagay ko pa rin yung Facebook page niya. May page mo ba yan? Oh, page. Yun, lalagay ko pa sa description yung Facebook page wala niya. po niya mismo. Sige. Yan. Salamat. Salamat, sir. Grabe, apat na buwan na lang nagamit yung TV niya, binenta oh. Salamat, madam. Sige. So yun mga kalabar ka rin. Nakita nyo yung nag-deliver. Okay naman yung TV na nabili natin. Tapos plus nagbigay na lang tayo ng panggasolina nila. So yun lang mga kalabar ka, yun lang yung vlog ko ngayong araw na to kasi wala akong may vlog. So ingat tayong lahat. God bless at lagi nating tatandaan yun.
God is God is good all the time. See you sa Bye-bye, next vlog. everyone. Bye-bye. Bye-bye.